hi guys! So, ayun nga, ito po yung first vlog ko. So, ngayon, ano tayo ng makeup ng mga millennial ngayong summer. So, ngayon, ito po yung makeup kit ni girl. So, ayan. Tignan niyo po, itong pouch niya is from Miniso. So, check natin yung laman. Wow, ang dami namang ano ni girl dito, mga brush. First is yung mga brush from Shopee. From Shopee. Ayan po, super affordable po ng mga brush nito from Shopee. Ito po, mga brush ni girl, oh. Na hindi nagagamit. Yes, fresh na fresh pa siya, oh. And this one, oh, so pretty. Mermaid brush. Ay, Mermaid brush or unicorn brush. So, my favorite na cheek lip. Ito ang kanyang favorite cheek lip daw from Ever Belena, guys. Super affordable. For only, magkano ito, girl? 165. 165. Ang tagal mo nang magagamit, oh. And then, ito. Mascara. Wow. It's mascara from BYS. BYS. Ang ganda. Pak. And ito ang bago ko. At ito ang kanyang bagong Richie na tomato from Robinson, guys, oh. Ano yan yung... It's 88 pesos. Parang ang tagal mo nang gagamitin, oh. Blush on to, oh. Bongga. And yung sunblock. Wow, ang bongga ni girl, oh. May pasal. Expert pa siya from Belo, oh. Kabibili lang po niya yun actually sa SM. Murang-mura, oh. 179 pesos lang. Super affordable. Pangkilay. And ito po yung pangkilay ni girl is from Caroline. Caroline. Ayan po. Caroline. Ito nyo ba, guys? Caroline. Eyeliner. And ito yung pinaka-favorite. Ito ang kanyang pinaka-favorite. Ang sister na color from Vice Cosmetics. Super affordable. For only 145 lang tong Vice Cosmetic, guys. Makakabili na kayo. And then ano ba to, girl? Sponge From ni girl. Shopee From Shopee again. And asan na yung map na pang Shopee again? Ano yun, girl? Ano to, girl? So cool naman. Ala, gusto ko itong i-try pero wala na siyang laman, guys. Isa na yun? Wala na. Nandiyan lang yun. Wala. Wow, saan to galing? Ano to? Shopee again. Wow, check lip from Shopee. Wala yung map. MAC na ano, wala naman siya dito. Ito. I hear. Main DC. MAC lipstick. Guys, check mo siya. Maker, Main Mendoza. Wow. Bongga, guys. Check mo siya. Bongga. Pwede din siyang eyeshadow. Wala na. Yun lang ang And then? makeup. Ito yung Girl, ano to? Wow! May mga nakaipit-ipit pa si girl na cash dito, oh. And also, SM Advantage card ni girl. From Shopee again. Tingnan nyo naman, oh. Ang daming brush na hindi nagagamit. Natasayang. Grabe. Kasi super affordable. Super affordable from Shopee. Eto po, makakabili na kayo nito ng set na tong mga color pink na to. For only 170 yata. For only 170 pesos daw. Yes. Oh guys, makakabili na kayo na super daming brush. And And that's it, guys.